yung nilagay dito? Ito? Saan? Binilang kita ng dairy cream mo. Ano? Wala nang paglagyan. Punong-puno na. Sinasakpan mo. Ha? Baba mo yung ano, yung itim yun. Yung garo. Ito? Yan. Yan. Lagay mo sa baba yan. Marami ka bang biniling ulam? Ulam. Ito yung ko na sa epoxy. Ang dami ko naman ng rep eh. Ha? Ang dami mo naman ng rep. Nagluluto na ako. Hindi, luluto mo. Ano lang. Maglalagay ka ba ng juice sa rep? Hindi na. Juice. Pineapple juice mo. Sige. Tapos, sige. Ang dami akong binili snack. Red, naalala akong binili ng ito ah. Red. Red. Ito. Okay. Maganda yung gagawin trend ka, no? Lagay mo sa kotse, ito pa. Bakit ba yan ito? Pang ano, party. Paper plates. Pwede mo dyan. O di ganun din. Hindi ka magbubugas. Pwede mo dyan.
Ano pa yan? Da. Hindi ako bumili ng mantika. May malaki lang tayo. May mga junk food. Walang naman yung pantry natin dahil isang junk food. Diyan sa ilalim yung tanda. Ah. Nandyan lang yun na ano, nahulog. Alisin mo yung ano. Nasa yung mga junk food. Ah. Ano pa? Ah. Junk food ulit. Yan. Yan. Narinig ko food yun eh. Nakabo ako. Walang iba na. Junk food pa din.
ka na itlog to, no? Ano mo? No. Kapag wala ng junk food doon, sa kabila, doon sa dulo. Ano yun? Junk food doon yun. Doon sa dulo guys, wala na yan. Wala na. Okay. Ito. Kaya. Ito. Ah. Kasi pala bumili ako ng pancakes eh. Wala na po. Ito, mga dilata. Ang sobrang pa. Yan. Ino nga. Toasted na nga rin. Anong sausawan? Wala, magluto na lang tayo ng burger. May lalo naman dyan. Hindi lang nila madala yung anak nila, no? Pagkala? Kasama? Hindi yan nila. Pero madadala nila. Na pipaikin nila. Ah, kasi malaki. Ano sunog? Yan ang mga. Saan? Yan ang nasa baba. Ah. Ang bango. Sarap. Iluto na ito. Paano yun? Nandun sa isang plastic. Saan? Nandun sa dulo. Ito? Mga yogurt. Juice. Ah, mga sardinas. Walang juice yan. Diyos. Nandun yung Diyos. Ay, ito pa ako. Oh, Diyos, oh. Nilalagay na din. Ay, yung isang juice sa baba na yun. Wala nang spam dyan.
Sardinas man? Spam. Wala. Marami akong biniling spam. Wala akong nakita. Bakit isa lang nandito ng spam? I can't even do anything to their houses. Hindi, wala dyan. Come on, I did everything. I can't. Oh my God, this is so easy. Stop! Oh my God, I can't even that around. I can't even around. No. Mega shout out to Lynn Erat. Evening. Hello host. Evening. Yan, thumbs up. Binayaran nata di Coco. Wala yata. Pero may kinuha akong 2 buti na nata di Coco. Tingnan mo na lang dyan. Ang grocery para handaan for Christmas, friend. Maraming salamat. Let's cook vlogs. Lynn Erat. Dami mo naman pinamili. Opo. Bumibili lang kami ng every month. Iniipon muna namin kaya hindi kami bumibili sa tindahan para makatipid. Lynn Erat. Cute din ang Christmas tree. Maraming salamat. Mega shout out to Billet Piles TV. Thumbs up dan host. Wow, Christmas tree. Merry Christmas. Maraming salamat. Heart and Kisses channel. Thumbs up. Wala. Wala yung video. Pwede balik mo. Yun. Wala po kaming bisita. Nag-iipon lang po kami ng grocery para kasi kapag sa trabaho kasi namin, nagagabihan kami lagi kaya kailangan may stock kami lagi. Ram Junels, thumbs up po, host. Maraming salamat. Kung hindi pa kayo mga dikit-dikit po dyan, dikitan na po kayo. Yun. 5 thumbs up in house. Maraming salamat sa mga nagbisita. Sige, habang nagluluto pa.
ba yan? Yan ba yan, Nyok? Natabi ko para sa salad. Sa mga hindi pa po dikit kay Lynn Erat, dikitan nyo na po siya. Mga kaibigan po natin yung mga mababait. Si Let's Cook Vlogs, maagang grocery. Yes po, kung hindi pa kayo dikit kay Let's Cook Vlogs, dikit na po kayo sa kanya. Okay. Si Billet Files TV, thumbs up dan host. Okay, kung hindi pa rin kayo dikit po sa kanya, kayo na po bahala. Manual search lang po, Heart and Kisses channel. Ram June 46. Nabulok yung salad. Brent, lagay ko na yung chocolate mo dito sa ref. Mag-aircon tayo, mainit. Meron ka rin Ito, yakult. isang nilalagay ito. May yakult ka din, anak. Ano yan, no? Ano, tirahin na natin ito. Baka may titira pang iba. O mamaya na. Ano ba yan? Ito, oh. Ay, pagkatapos natin kumain. Pag kinain na natin, hindi pa tayo kumain. Oh my God. Ano yan, strawberry? Oo nga, nabulok. Ay, naglagay ka na nito sa ref. Saan? Ito. Isa. Kuha ka na lang nito. Antay-antay pa tayo. Okay. Yan, Budots TV2, Totong TV, shout out po sa'yo. Si Joe Bieber TV, shout out.
Wow naman, hello po. Musta, nice preparation na. God bless. Thank you. Si My Free Time TV. Shout out. Joe TV Official. Pasyalam natin yan. Andyan lang po yan sa baba ng mga videos natin. Gina's Fitness. Yan, mabait na kaibigan ho yan. Kung hindi pa kayo dikit sa kanya, dikitan nyo na rin po. Si Cherry Pendon. Joanna's Family Vlog. Annalisa's Journey. Si Annalisa's Journey. Dikitan nyo rin po siya. 1,000 na siya kagabi. Ewan ko kung nabawasan siya ulit. Nobu-chan. Maraming salamat, Nobu-chan. YouMage channel. Joe Helping Hands. Sir Dan TV. Shout out. Mega shout out to YouMage channel. Yetski TV. Si Pin Q TV. Excellent work. Very useful of looks. Elegant piece of furnitures. Maraming salamat. Si Mr. Talakers. Salamat po, idol, pagdikit. Si Axel Vlog. Kelly Travelista Vlogs. Si Renante F. de La Cruz. Mega shout out to Lolo Groby TV. Punta naman tayo kay Ladion Rochelle Abilar. Mega shout out po sa iyo, Ma'am Rochelle Abilar. Yatski World. Mar Beranya. Si Legay Jack. Ganda Ganson. Ito iisahin kong pasyalan mamaya. At yan. Lahat po yan. Sinusubscribe ko po lahat sila. Walang paltos po yan. Kung hindi ko man po kayo kaagad-agad mabalikan, kayo po ay binabalikan po pagka once na meron na akong time. Agad. Ako po ay busy sa trabaho kaya kuminsan hindi ako nakakapag-reply. Anyway, syempre ito yung mga kaibigan ho natin na nagsumusuporta sa ating channel at syempre kailangan din suportahan natin sila lahat. Glenda Ganson. Shout out to DIY GN Anything. Ganda ng table. Si Belen. Belen. Bagong kaibigan. Si Ani Unagon. FD Ching Vlogs. Team Pool Vlogs. Nick Spills Channel. Maria Victoria Brian. Brillas. Kamasel. Loloy Vlogs. Mega shout out to YouMage channel. Si Burst Vlog. Mega shout out. Si Desu Moana Vlog. Ito, matagal natin mga kaibigan ito. Talagang sila ay mga mababait. Musuporta sa ating mga channel. Let's Cook Vlogs. Gina's Fitness. Yan. Sarap balik-balikan. Cheryl TV. Yan, tulungan lang. Kailangan kasi natin guys ay magtulungan. Sa mga nagpapaangat, kapag gusto nyo po yung totoong saging, sila po yung mga pupuntahan ninyo. Ito yung mga kasama natin dito ay sila lahat ay totoong mga kaibigan. Mary ka ba? Ilang nang pinapanood. Sa iyo, host, late, nakatamsak, okay lang po, walang problema. Ang importante po, nakapanood sa ating video at least 3 to 5 minutes bago nagkalimbang, bago mag-iwan ng bakas. Para hindi tayo mawalan. Ang laki ng sapsap, grabe, di pa ko nakakita niyan. First time ko rin makakita. Sabi ni Lars Files, RC Mapalo, SG. Yan, yung kaibigan ng mabait din na Ilocano. Okay. Soda Tico 20 present here, idol. Maraming salamat. Okay. Yan, tuloy-tuloy lang po tayo.
Tayo po ay naka-silent. ah, naka-silent. Yan, may bagong pasok. Meron ba? Wala pa. Magantay lang tayo.